Ayun guys, good morning po sa ating lahat. Ito po yung pendant light na kakabit natin. 3 pirasong malalaki at 3 piraso din na maliliit. So ito guys is made of bamboo craft na pendant light. So guys, samahan nyo ito ko ay kakabit po natin itong ating pendant light. Silawan pa rin. Ano